Guys, madilim ano. expenses, yung pera, kasi ang cost of living dito sa UK masyadong mataas. Dito sa ibang bansa, ibang not anywhere, I don't know guys, it's just for me the cost of living here is so high. Kami na naglalakad.
tuloy-tuloy ang iyong ano. Hi guys, it's my break time. So dito ako sa car ko. Ang lamig. Ang tagal din sa kantin. Kain tayo guys. Bacon and hash brown. Bumili ako sa kantin. Sarap. Lamig. Kain po. Pag gutom ako, mabili ako ng ganito lang naman, hash brown, bacon. Kain. Naku guys, balita talaga kanina sa ano, loob na, sa work namin. Baka daw mag-lockdown ng 2 weeks. Pero bakit naman mag-lockdown? Tapos, may overtime tomorrow, 3 o'clock. Pero walang overtime sa Monday. Kasi Monday and Tuesday, off namin. Kasi nag-morning shift kami since Friday, Saturday, today. And tomorrow, Sunday. Then off Monday and Tuesday. Then afternoon, shift na naman siya ng Wednesday, Thursday, Friday. We're hoping to have an overtime on Monday. 6 hours. Kaso sabi kinancel nga daw yung anong overtime ng night shift eh. Kinancel? Ba't nag-overtime yung night shift kanina eh?
Kinakamay ko lang kasi dry naman yan. Guys, huwag niyong kalimutan ang ating hashtag pamasko, ha? Wala pa akong piniling winner. So, habol kayo. Done. Guys, hanggang dito na lang ating vlog. Breakfast finished. Yun, dito na lang guys. Tapos, huwag niyong kalimutan ang ating hashtag pamasko, okay? Just watch, subscribe, watch my video. Comments down below about what you watch. And if your comments, hashtag pamasko, okay? Hanggang dito na lang ang ating vlog. And then, Merry Christmas everyone. Malapit na talaga ang Pasko guys. Hindi na mapigilan. Excited akong sinong mananalo. Yay! Hanggang dito na lang ang ating vlog. See you on my next vlog. Be kind, be good. Bye-bye. Hi guys. Nakauwi na tayo sa bahay from work. Ito na yung fried rice ko. Ito na siya. Ang ating chicken.
na po ang ating dinner. Kain na tayo. Kain tayo guys. Fried rice and chicken drumstick fillet. Tapos ni-roasted ko siya. Kain tayo. May isang apple kasi may rice. Kain po. Ito yung ano natin. Fried rice. Chicken roasted. Chicken drumstick fillet roasted. Kain po.